Hi guys, good afternoon, welcome to my channel Jemas Kitchen and Garden uh, Ia-update ko kayo guys sa aking garden dito sa likod Ayan yung may mga dahon ng saging uh, Bali, may tinanim na kasi ako na talong dyan uh, Ang ginawa ng asawa ko, tinakpan niya ng dahon ng saging pagka mainit So ito yung talong na una ko nang tinanim, mayroon na siyang bunga Ayan So, at saka ano, tip ko sa inyo guys kung paano uh, uh, pangalagaan yung ating uh, garden para walang mga insiktong uh, lumalapit ayan guys tingnan ninyo yung dati-dati naiinis ako dito sa garden ko kasi kinakain ng mga uh, peris yung dahon ng aking mga halaman so ngayon Uh, wala na siyang kahit tag-ulan na halos araw-araw nang umuulan kahit itong gabi na pangsigang ayan uh, buo yung kanyang dahon walang uh, sira dahil mayroong uh, bawat corner ng garden ko dito guys uh, tinaniman ko ng uh, oregano ito ang sobrang uh, tatabak ng mga dahon ng oregano ko dito guys so uh, kaya kuyan, tinanim dyan kasi walang mga insekto na nakakalapit dito sa aking garden. Ayan, kaya uh, bawat sulok may mga oregano akong tinanim. So, ito yung luma akong talong. Ito naman yung aking siling uh, pang sidang. Ayan, sobrang ayan, dami niyang bunga guys ayan, dito pa sa kabila o oh. ayan, ang taba pati uh, tapos ayan, yung mga nauna kong tinanim na talong na namumulaklak na mayroon pa akong halos araw-araw na kasing umuulan ay mga talong na yan uh, yung malalaki pwede na siyang itanim mayroon na akong nakakalat na uh, tinanim ko Uh, pagka mayroon kasi ako ng extra time pumupunta ako dito sa garden ko sa likod kasi uh, nagtatanim ako ng uh, iba't ibang gulay so ipapakita ko sa inyo itong itong ano dito yung maiiksing sitaw ang asawa ko naman ang nagtanim ng mga to ayan sobra <laughs> hindi ko na pa hindi namin napansin agad ang dami pala niyang Ayan, bunga. Yung iba natutuyo na. So, ayan oh. Ito yung mga maliliit. Ayan, ang dami nang natutuyo. Hindi namin nakita kasi sa sobrang taba ng kanyang uh, mga dahon. Ayan, ang dami nang mga natuyo. Ayan oh. Pero kahit naman tuyo yan, tanggalin lang yung buto, ipunin. Uh, pwede pa rin ilaga hanggang dito sa kabilang bakod. Ayan. Uh, pumupunta na diyan sa kabila ayan may mga maliliit siyang uh, bunga lalong-lalo na ngayon tag-ulan na ayan sobrang dami palang bunga kaya bukas ang gagawin ko iha-harvest ko 'tong uh, mga ano na 'yan uh, gulay na 'yan yung aming puno ng kalamansi halos matakpan na siya ng mga dahon saka itong malunggay dahil sa sobrang taba Wala naman kaming ginawa nilagay na fertilizer dito dahil ang ginagawa ko lang yung mga tuyong dahon tinatambak ko lang diyan sa isang tabi. Tapos uh, nung nabulok na, ayan, nang kinalat na lang ng asawa ko diyan. Gaya na lang nito, guys, oh. Yung puno ng saging, puro uh, tuyong dahon ang inilagay namin dyan yung pinya sa baba sobrang taba rin kaya kaya ni papakita ko sa inyo yung iba kong halaman dito guys ayan to aming saging ngayon na ulan na la dami na talagang bunga niya oh pwede na siyang kunin oh bukas iha-harvest ko to ayan uh, masarap din yung gulay na yan itong mga ano na to ah uh, mga tuyong dahon ayong mga ano na na lumang dahon ng saging, pinuputol-putol namin. Tapos ito naman yung mga uh, dati kong tanim na uh, kamote. Ayan yung mga daho, mga ano niya na nabubulok na, kaya magiging compost din 'yan. Dito din sa kabila. Tapos dito naman guys, ito yung ah uh, nauna na namin tinanim na kamuti ayan dalawang ano siya. doon sa sulok mayroong oregano tapos ito naman tinatanong ko ang asawa ko kasi may nakatanim akong okra dito ah, uh, kung bakit mayroong ah, uh, yung sanga ng malunggay Ah uh, kaya pala nilagyan para tandaan kasi may mga itinanim uh, eh, pala siyang luya dyan. Ito naman yung mga unang okra uh, na uh, eh dati lang itong mga ukra dito nakakala tumubo kung saan saan kaya ang ginawa ko, inilipat ko lang dyan mayroon na akong na i-ano na walong puno. Yung kamatis naman yan hindi ko alam kasi ngayon tagulan na yung kamatis kasi gusto ng kamatis sa uh, Uh, mainit kaya hindi ko alam kung magsusurvive yan pero matataba naman sila guys. Ayan oh. Tapos dito sa sulok na to mayroon ding oregano. Tapos dito sa kabilang side, ayan oregano din. Tapos dito naman sa kabila may oregano din. Kaya bawat sulok ng garden ko may oregano para walang mga uh, insectong kumbaga yung mga insekto uh, maitataboy, hindi sila uh, makakapanira sa aking mga pananim dito. Ito naman yung malunggay, dito kami kumukuha. Tapos mayroon din doon sa kabilang side. Yan yung aming sobrang uh, malagong malago ang ano namin, abukado. Ito naman yung mga saging, ngayon natagulan na. Uh, bigla na lang silang gumanda yung kaniyang mga dahon siguro itong isa na to malapit na rin itong magbunga naudlot lang nung summer ayan dalawa itong halos magsabay sabay siguro itong dalawa na magbunga guys uh, bali saging na latundan yan uh, ayan ang daming tumubo ang ganda na ng kaniyang mga dahon kasi tagulan na kaya tamang tama yan ito naman yung saging namin na saba bali halos tatlong puno yung magsabay sabay na magbunga okay lang sa ngayon na tagulan pero pag summer hindi sila gaanong uh, hindi gaanong malusog yung kanyang bunga pag summer kaya uh, itong ano na to pagka may time ako bukas magtatanim ako ng mga talong dito sayang itong area na to kasi ayan oh, sobrang lawak ayan kaya iba't ibang klaseng gulay ang itatanim ko dito para hindi na kailangan bumili ng gulay uh, sariling tanim na lang punta naman tayo sa kabila ito naman yung uh, tanim ng asawa ko na sitaw na kulay uh, red ang bungon niyan ayan yung papaya hindi na niya nilipat yung malalaki na yan hinayaan na lang kahit yung mga tanim kong uh, halaman dito ayan uh, ngayon na na bigla silang gumanda ito rin oh yung kulay uh, purple na yan maganda rin siya ayan dito ko lang kinakalat yung aking ibang halaman dahil sa harapan naman sobrang ano na crowded na pero okay lang na ngayon tag ulan mabilis lang lumaki yung mga uh, pananim ko kaya nakakatuwa uh, may harvest na kami itong sili na to na pang sigang ayan pang paksiw pwedeng pwede na yan guys uh, dito na lang ako kukuha sa likod namin ayan ang dami na niyang pwedeng kunin mayroon din akong tanim na sayuti guys. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ito yung aking ibinaon dito na sayuti. Ayan. Mataba na siya. Ang gagawin ko niyan, lalagyan ko yan ng gapangan. Ah, uh, pagagapangin ko dyan sa puno ng alatiris. Ayan. Ayan yung alatiris guys. Dyan ko yan pa gagapangin yung uh, sayote na yan. Ayan, yan yung ginawa kong kompos. Uh, yung iba, kulang pa sa lupa. Kaya dito, dyan ko i-ano uh, yan. Ito naman yung aking mga dati ko nang tinanim na mga halaman. Ito yung aking uh, pocket mickey mouse. Uh, mula nung nilipat ko yan dyan, uh, ilang araw pa lang. Ayan, nagkakaroon na siya ng panibagong dahon. Ito yung isa kasi dalawa yung Uh, tinanim ko na ano. Ito naman yung aking angel put, uh, enjoy putos. Dalawa na yung nabinta ko na ah uh, niripat uh, rinipat ko na ganyan, guys. Ito naman yung aking kaladium na heart of Jesus. Napakarami ko ng uh, ganito. Sa labas, mayroon akong apat na paso. Tapos dito, dalawa. Ayan, hindi pa bububuka yung isa. Ang uh, ganda-ganda nito guys, Heart of Jesus na Caladium. Tapos dito sa kabila, ayan, may mga tanim din ako dito. Ito naman dito sa ano, yung mga hanging na yan, kanina ko lang yan, uh, pinusok dyan. Bali, tatlong variety. Yung isa, uh, green na green. Ang tawag ng halaman na yan is Wandering Joe po. Uh, three varieties yung tinanim ko yan dyan, guys. Napakabilis lang yan buhayin. Ang teknik lang kasi pag nagtanim ng ganyan, kailangan yung uh, pare-parehas ang halos pare-parehas ang haba nila yung talbos lang ng wandering joe yung tinusok-tusok ko dyan. Tapos dinamihan ko lang kasi pagka lumago na yan dyan, sobrang ganda nila tingnan. Ayan guys. So ito yung garden ko dito sa side. Ayan, may mga hanging. Tapos yan naman sa kabila yung aking mga ginawang compost. Ayan, may nakatanim akong ubi. Tapos sayote. yung siyam na sako diyan. Uh, Balak kong pagtaniman ng talong niyan at saka sili. Uh, okay guys, thank you for watching. Hope you like this video. Please don't forget to click like, share and subscribe. Bye-bye. God bless everyone.